FM, Radyo Pangasinan, your number one pop music station in Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station, ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Tanjat Puguchico, Paborito. Aya, 88.1, Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjat Intiron Mundo. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S.P.M. Biyernes Salamat Pangasinan Dagupan. Masantos san mabigya kabwasan at sikay namin. Wadya lalamat so Saray Balitan Matuwa. SBM sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Kaulot kantama yung lalamat sa lawas yun karo, lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani, JCB. The technical side, kanta by Timot, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Ayage, Friday the 13th manayan natan. Friday the 13th. Magangganoy agawan to. Duga-duga yan numero 13. 13. Mika 13, Mika 13 ago na Biyernes at bulan na Marso at taon 2026. Akin ta duga-duga kwang ko. Taninan karuman 13 ya estudyante yaman se celebrate na birthday. So asabugan nasa kaya portable butane stove at loob nasa kaya samyuksal restaurant jad syudad na Dagupan karuman agawatan unong at PNP Dagupan tansay Bureau of Fire Protection agawa so insidente bandad alas 2 na ngarang lulag yasara may biktima at man se celebrate tawalay sakit si kara man se celebrate na birthday to ni nya ay so inpawit dad si katayo ya video tutan agagik.
Neyman at atong tanagagik, lulagdan mga kansyon na happy birthday Nathan. Biglan simabog. Iman so butane. May butane stove at atong tanagagik. Ya si katuman so ka-aksidente nasa rarayan estudyante. At unungad sara may statement na sara may saksi, ara may wadman ya kaimato na tatong tanagagik. Diyan sa may primeron investigasyon na sa otoridad at agawa sa trahedya nang subukan umanong magsindi ng kandila. Sa siyempre birthday, wala lagi ang birthday cake mat. Telatan wala birthday cake, wala mat sasama i-blow day a candle. Ya antis mon i-blow tay candle, make a wish. Agontan. Si katutan sa tradisyon tayo. Kada walay man birthday, wala tan sa kandila. Natan ng sinusalanda. So sa may kandila, may sakit sa may biktima, asinggurad sa may butane stove, iya panlulutuan da. At bigla na lamang itong sumabog na hinihinalang dulot ng gas leak o singaw mula sa butane canister na mabilis na nag-trigger ng apoy mula sa kandila. Kaya sa agawa, bong labat kang tatong tanagagik taang gapoy na andi ay bilay. Bong labat taang gapoy na andi ay bilay. Aris gulabat irara may estudyante, ya inawit na matadasang kasinggaran niya patambalan, watan mo sa Region 1 Medical Center, tapyad para sa agarang medical na atensyon. So, sa kasalukuyan, at sa rin kapusan, siya mira, so wala ni wala ni ospital under observation ng mga doktor dahil sa tinamong second degree burns ay ansakitan. No second degree burns nayarin apulan. So sara may baog da agagik. Habang ang iba naman ay piniyagan ng makauwi matapos lapatan ng lunas ang kanilang mga galos at minor na sugat. Kaya naman nagpaalala ang BFP, tamang-tama because March is Fire Prevention Month, matatatong tanagagik. At nagpaalala muli ang Bureau of Fire Protection at na maging mapagmatsyag sa paggamit ng mga portable stoves. Nagkalalo na tauso na tanitan. At sa boarding houses, ingat din po kayo dyan. Numaminsan maong lamay, Ken, gas stove. Tawala may gadgets na sa may gas stove natan. Yan walay sangaw, agaunda lang. Agda padalangon. Nuwalay butaw to may tatawag na tube. Ya dadalon na sa may gas. Nuwalay butaw tuman agaon selsel, agyutan na pa selsel because of the modern technology. Ya usaron la tula may tawag dad saman, walay tawag dad saman may ikukunik dad samay ken LPG. Agontan. Wala tan ikukunik danatan. Ya no walay na singup to, yasangaw agmutan na paselsel. And that's good, that's better. May butane gas ang gapuntan. Kaya ingat-ingat lang po sa paggamit ng butane stove. Kasi pwede mo nang bilhin sa mga grocery stores yan Available po yan Wala ingi gasoline sa gasoline station, man o-offer mat nauntan. Kaya ang sabi ng BFP, ang kahalagahan ng pagtiyak na ang lahat ng kagamitan sa mga pampublikong kainan ay sumusunod sa safety standards. Dapat makasunod tayo sa mga safety standards upang maiwasan ang ganitong uri ng aksidente. Kaya ang masakit po niyan, siyempre, may panatagutan din ang may-ari ng establishmento. Kaya yung mga nai-engage sa kanyang ganyang negosyo, ingat-ingat lang po lalong-lalo na sa paggamit ng mga butane gas stove.
Ay, good morning nga pala kay Councilor Ariel de la Concha. Tuwang-tuwa yung mga teachers mula sa Calit Elementary School dahil pinagkaluban niya sila ng mga tiles na gagamitin para sa kanilang bagong-bagong tayong social hall para sa kanilang floor tiles. Kaya thank you daw po kay Councilor Ariel de la Concha. Congratulations din sa bayan ng Binmali 290 million na palang income ng Binmali ngayon So sabi nila from 40 million naging 290 million na yung pera ng Binmali. Wow! Maganda po yan. Magandang balita po yan. Kasi kapag tumaas ang income ng bayan ng Binmalay, ibig sabihin po niyan, maganda yung pundasyon na naiwan ng nakaraang administrasyon. Hindi po natin maikakailayan. Si katutay katwa na gaon tanatatong tanagagi. No, dyan pa na maglilabat lang na sa may public market. May public market nata na sa ibali na Binmali, bali-bali lang nata, naguntan. Atan, inmalagay, at sa may panahon na dati na administrasyon, may administrasyon ng former Mayor Sammy Rosario, naguntan. Si Katuinan pa under his administration, inmalagitan, public market. And because of that, Maracaplay public market, I believe, dyan nang gagaling yung mga ibang naiipon ngayon, nakukolekta ngayon ng ating bayan dyan sa Binmalay. So maganda kasi ang pundasyon na naiwan, kaya magandang collection ngayon. And public market is one. Isa pa yung evacuation center. Napakamodernong evacuation center yung Buto-Butel. Si katutay maslak amin yung okasyon natin yung gagawin at Binmali, di ta nagagawa at evacuation center because it's a big facility. At marakatan niya proyektong ginawa tumat under his administration noon former Mayor Sammy Rosario, Gontan. Agtita ni Buri at ating tanagagi, wala ni may training center. Likod at satan, amay quadrangle di tanay at bautan na sa munisipyo at simbahan pinarakap tumat. Plus wala ni imalagay for the first time nagkaroon ng museum ang bayan ng Binmalay. Likod ni Sara may aron niran infrastructure ay maalagay ginaagaw-gawa at sa may panahon na imbunog administrasyon. And that probably para sa atin, para sa mga ibang, para sa mga taga-Binmalay, yan po yung magandang pundasyon na naiwan ng nakarang administrasyon and under the administration then of former Mayor Sammy Rosario. So let's give credit to where credit is due. Agaw tanatatan tanagagi. Because of this magandang pundasyon, undeniably, maganda ngayon ang koleksyon ng ating bayan ng Binmalay. At sana magamit na rin yung housing project dyan. It's been 4 years since nakaupo yung administrasyon ngayon. And lately, nabalitaan natin na pinag-aaralan na ulit kung paano maiawad na po yan sa mga dapat na mabigyan ng housing project na yan. Sana nga po, because it's been 4 years. Almost 4 years. And sayang din yung facility na yan. Isa rin yan sa magandang mga legacy na mapapakinabangan ngayon ng ating mga kababayan dyan po sa bayan ng Binmalay, Gontan. And hopefully, masit aside yung politika at mai-award po yan kasi sayang pera po ng taong bayan yan. Hindi po yan pera ng nakarang administrasyon para baliwalahin po natin. Gontan na tatin talagagig. So it's just but fitting na ibigay natin yan sa mga nangangailangan. Marami pa rin po sa mga taga-bayan ng Binmalay ang nangangailangan po ng disenteng tirahan. Sa tutulang, agauntahan. So,
that is one of the good project na mabibigyan natin ng disenteng tahanan yung mga kababayan natin na homeless. Homeless in the sense na wala silang sariling lupa. Yung probably yung kinatitirikan ng kanilang bahay ay nagiging squatter lang sila, gantan. Look, marami pa rin ang mga nakatira sa mga tabing ilog. For their own safety, sana huwag nating payagan yung mga kababayan po natin na nakatira sa tabing ilog. Actually, sa ilog na mismo kung minsan. Doon na mismo sa ilog nakatira eh. Hindi ho ba ganon? Sana yon yung mga magiging priority natin. Kasi hindi rin natin masabi na lahat ng mga nakatira sa tabing ilog, doon sila kumukuha ng kanilang hanap buhay. Ang gadipan sisinggawan damay sira diman ilog siren. At ilog labat, yaman nakarakal da ka makasusto ni. At pankaukulanda, agauntan. And I believe they also have other options na livelihood options na pinagkakakitaan nila hindi lang sa ilog. So sana ma-iaward na rin yung housing project na yan kasi it's actually the pride of every Binmalinians because I believe natatanging ang bayan ng Binalmale sa buong lalawigan ng Pangasinan, correct me if I'm wrong, na may housing project na ganyan. Natalo pa nga ang Dagupan eh. Noon ang Dagupan City, mula noong ang mayor ay si Mayor Al Fernandez, former mayor, yan, Lagbilayan, ninunot tulatan ng saman. Walay housing project, walad kanunutan to saman, at parad saray empleyado na munisipyo na sa siyudad na Dagupan. Luwagak nalilingo, wala may anong nang dandalin ditan at party na Kalasyaw. Amay paunlaed San Carlos, amay crossroads di man. Pero aman aganan materialize. Very unfortunate aganan materialize iman. So, Dagupan natin wala mo so angam ko mas malam sa pundo na sa Dagupan nung nasa Bali na Binmale, gantan. Pero look at Binmale. During the time of the former mayor, Sammy Rosario, akapampagawara na housing unit ditan. Logak nalilingo sa 70 something like that. Na units po yun na tumayo dyan. Very small town. With its siguro sabihin na nating meager income din. During that time, nakapagpatayo sila ng mga housing units. Na disente, hindi barong-barong, na safe pa yung maging tirahan nila because it's not in the river, wala sa ilog, hindi sa ilog, kundi sa isang lupa na malayo sa baha. Maganda pa nga yung location kasi sa tulong naman ng, kung hindi ako nagkakamali, pagkuryata yun Kung hindi ako nagkakamali, may pinatayo din dyan ang pagkur na multi-purpose building. Isang multi-purpose building na pwedeng pakinabangan ng bayan ng Binmale. Nayaring gawin data niya rural health unit or municipal health unit. Tapos siyempre, araw mo lad baloy. Iraratay lugaritan, aturatay barangayawatan, Papaguyan, nalilingo, Pututan, Antonira may Kamaloy, pigararatan niya, watan niya barangay. Yan o, tungtung ito arawi mo lara at sentro na baloy, agauntan. So, bali-bali. So, inlusan na sa atan niya building, it's a multi-purpose building, taniya rin ditan laso may laon singa little munisipyo la na bali na Binmalay ya ditan una singer irara may far-flung barangays like Pututan, Papaguyan, agaw tanatatang tanagagik very accessible la parad si karatan
balbalog latong kumon, yung makatulong para sigara, gaunta na tatong tanagagig. So sana i-maximize yan. Yung lugar na yan, yung pasilidad na yan, andyan na yung pasilidad na yon, i-maximize na lang ng LGU. Total, 290 million na ang income ng ating bayan ng Binmali. Siguro that will be good enough to render public service, true, genuine public service sa ating mga kabarangay po dyan, sa ating mga kababayan, dyan sa lugar na yan ng bayan ng Binmali. Gauntahan. Oh, so congratulations 290 million is big. And of course, as I've said, let's give credit to where credit is due. Thank you sa last administration din for putting up a very good foundation for Binmali. Pero antuya at atong tanagagik ni ayay krus ya sasakbaton na balang sinansakay at sikatayo. Lapod saya so itatagay na presyo na krudo. Agi, posibleng unbulat lamot next week. Posibleng unbulat lalamot next week. Tapanon to ay agni timunda so giyaraditan. Watan ni sukulkulan. Watan ni su balusan na sa may pampapatikyab na sa may missiles. Singasayay, shortly after the appointment of Syed Mujtaba Kamini, sa mikatlong leader of the Islamic Revolution and the Islamic Republic of Iran, sa ginawa na sa Iranian Armed Forces, nan patikyab ira na sara may missiles dalalangan paunla at Israel. Paunla ba ta Israel, pero sensya niya tatong tanagagik makapagpagaytan apektado yay so krudo, pero sa itupot natan agmat balot sarado ya enteramente so sa Strait of Hormuz tani actually saray Italian flag oil tankers pati sa China makakadalan ni ditan. Except of course the enemies of Iran. Sinasara may oil tankers naman lapod Amerika, Europe, tan Israel, ag Iran makadalan ditan. Pero arame arumya nasyon makadalan. So ang sapat natin, sa itapatay natin, akin ay tapiktado tiniyay. At presyo na sa atay, krudo. Nanay niya tatong tanagaging. Singasaya sa balita, Iran is sends 11.7 million barrel of oil to China. Since the war began on February 28, Iran has sent at least 11.7 million barrels of crude oil through the Strait of Hormuz. Inawit the China tatong tanagagik, and China is receiving about 1.25 million barrels of that every single day. Likod at China untan matso sa may India, yung makakaawat mo't iragagik na sa tay shipment, crude shipment through the Strait of Hormuz. Except of course kwanti lalanti sa rami abitlan nasyon ya kalaban natan na Iran. Pero bakit ganun? Tumataas pa rin ang presyo ng krudo. Diyan Pilipinas, ito pa tayo ano na mga measures and interventions na ginagawa. Except sa mga ayuda, ya iterdala, kuno, at saray dumaralos, sumisigay, untang manasara may drivers, pero diyan Metro Manila nilang mga susuuna datatong tanagagig, except doon sa powers na binigay kay BBM, Pangulong Bongbong Marcos, to lower the excise tax sa tatong tanagagig. Ano na? Antayo, at sa rin kaplasan viral sa sakya video,
Ya wala may ininterbidan sa kuya gasoline boy at parte na Mindanao. At imbus nga ti opinion to. Ya jad pakakabat to at rason na sa problema tansay no antoy solusyon. Ya nayaring gawan. Tapi ang dyan tandat agtayo masyadong napiktuan na sa itatag na presyo na krudo. Bali-bali may imbaga to, dangalan ti patatang tanagagi ka, nyaman so sa kaya gasoline boy. Actually, hindi na yan makontrol ngayon ng mga DOA kung mag-increase man bawat litro ang mga gasoline station. It is because wala talaga supply unless the DOA will prepare the price protection sa mga gasolinahan. At saka, prepare din sila na dapat may mga consistent supply sa bawat gasolina. So that was the time na pwede sila magsabi na huwag itaas ang presyo. At the same time, wala nang dumarating na order from Middle East. So, alam din nila na hanggang April 15 na lang ang fuel ng Pilipinas. So, yun na lang. No, wala na yun. Yun talaga. Wala tayong magagawa kasi wala tayong supply sa Pilipinas unless mag-allow ang Brunei at saka Malaysia. Pag-allow tayo magdala dito ang Brunei at saka Malaysia, possible, tayo, pwedeng bumaba yung fuel. Pero let's say for example, basete na ang sigalot sa Middle East, aabot pa yan ng buwan bago mag-roll back ang fuel. Kasi matagal pa yan ang loading from Philippines to Middle East or from Middle East papunta sa Pilipinas. So doon pa lang tayo magkakaroon ng mga konting rollback, pero as of now, nawala talaga. Yes. Likas yutan gasoline boy yan. Pero sa educational background tutan manaya, talagang marunong tani ugaw. Ni ba nalabat ya sa nakarton employer at sa kaya gasoline station. Pero magaling daw siya yan. Taga Mindanao po yan. So, ami babaga tulante, ma-resolve man matapos man yung gera, itong rollback, hindi pa rin natin mararamdaman kagad. It will take months again. Ay, age. Paano tulaya kasi? Sikaratan so saray balitan matwa, SBM, sa kabusol na saray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. Untuloy tayo, kaya rin nila saray pakabatan tayo, mano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dame yung Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at
13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, may hindak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyuyag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Aboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 9:35 oras sila tatin talagagi kad saray balitan matwa SBM say kabusol nasaray MBTF managbalitay tila tan fake news. Siyempre kaulap kantabay ni say Magterion Lingkor lawas yung kaaro lawas yung kapaborito Joseph Kanilang Bakani JCB. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay Gatkit Alzula. Mahirap ya i-pronounce. Pero good morning po Kuya Joseph, from Mami Fanny, Kuya Bob and Ate Johnny, and Mr. Robert Brown, all here in Bunuan, Bukig. Hello, good morning sa mga taga Bunuan, Bukig. Magandang umaga po sa inyo. Siyempre sa mga taga Barangay Basing, ay siya nga pala sa mga sakop po ng Dulag Parish. Magse-celebrate na yata ng kapiyastahan. At ito po yung mga schedule. Magsisimula po sa araw na to, March 13, ang nobena para sa piyesta ng Jesus Nazareno. So ito po yung mga schedule po natin sa mga sakop po ng Dulag Parish. March 13 and 14, Barangay Amangkuro. March 15 and 16, Barangay Balugo. March 17 and 18, Barangay Basing. March 19 and 20, Barangay Dulag. And March 21, lahat na po ng barangay. Barangay Amangkuro, Balugo, Basing, at saka Dulag.
At meron din pong prosesyon na magaganap po dyan on the day mismo na sa kapiyastahan. To be announced later, to be announced later at ating tanagagi. Meantime, yan po muna yung ating ma-share, ha? And good morning likewise sa ating classmate, si Police Brigadier General Retired Haris Pama, Retired Police Brigadier General Haris Pama, the very first Brigadier General na mula sa Dagupan City. It's our pride, At syempre, sa mga beautiful ladies and handsome mga poging guys dyan po sa Tunis Lumber, led by Madam Jessa Saragosa, ang kanilang muse dyan po sa kanilang pwesto. Magandang umaga po sa inyo. So, Strait of Hormuz, napaka-importante po talaga. Itong mga itong Strait of Hormuz na yan. Tingnan nga natin, kabatanti pa, no, antoy economic importance to tay Strait of Hormuz, taniwalay nalatayin video agagik, ipaliwawatod si katayo, no, antoy importansya na sa tay Strait of Hormuz. Dengalantiya, tapen mas natalusan tayo, The Strait of Hormuz is only about 21 miles wide, yet many major economies rely on it every single day. Japan gets roughly 75% of its oil through this passage. South Korea depends on it for around 60%. India moves close to half of its oil through the same route, while China receives nearly 40% that way. Even the United States still imports a smaller share through the strait, and many parts of Europe rely on shipments that pass there. Meanwhile, Qatar sends almost all of its LNG exports through this narrow corridor. One small strait, but its impact reaches the entire global economy. The Strait of Hormuz is only about 21 miles wide, yet many major economies rely on it every single day. Dungalan tayo ng interamenti at atin tanagagi ulit ang tilalamat. Tapian ganun tanat mas natatalusan tayo. Noon tayo rule to tayo Strait of Hormuz, akin at si katutay. Mangukontrol natin. Nasayay presyo ng crudo at world market. Go ahead, engineer. The Strait of Hormuz is only about 21 miles wide, yet many major economies rely on it every single day. Japan gets roughly 75% of its oil through this passage. South Korea depends on it for around 60%. India moves close to half of its oil through the same route, while China receives nearly 40% that way. Even the United States still imports a smaller share through the strait, and many parts of Europe rely on shipments that pass there. Meanwhile, Qatar sends almost all of its LNG exports through this narrow corridor. One small strait, but its impact reaches the entire global economy. Popultot na talaga to, Anyway, that's Strait of Hormuz at ating tanagagig. Most of the oil tankers, yung mga saling na crudo at the Middle East, ditan, so dadala nanda. Kanyan, pero gwardyado tan natan na Iran. Pero sa Qatar at ating tanagagig, imbes nga dala solik na anda United Nations, anto kasi sugagaw natin na sa United Nations. Si katutay ko raw da natin. At sa'yo nagagawa natin. Apektado tila pati sa ekonomiya tila tatin talaga anto kasi sugagaw not na United Nation ni apukpukan na sa may representative na Qatar, so sa may impangibas nga day sakit na linawada United Nation denggalanti pa tatin tanagagi. Thank you for joining us today. I would like to, of course, reaffirm the statement made by Ambassador Jamal Ruwai'i, Permanent Representative of the Kingdom of Bahrain, regarding the principled position of the Gulf Cooperation Council member states and Jordan, who are the primary co-sponsors of the draft resolution that will be considered this afternoon in the Council. We have tabled this resolution following the unprovoked and illegal attacks by the Islamic Republic of Iran on our countries, including the state of Qatar. These attacks, which we strongly condemned, is a flagrant violation of our national sovereignty, a direct assault on our security and the integrity of our territory, and an unacceptable escalation that threatens the security and stability of the region. I will not delve into the specifics of the resolution once more, but this draft
addresses the fundamental principles of international law and the UN Charter, and the considerable number of co-sponsors from the wider UN membership highlights this reality. Consequently, we expect the Council to respond to this call in fulfilling its responsibilities with a clear demand that these attacks by Iran must cease immediately. I would like to put these attacks into perspective and share some facts. As of last night, the Islamic Republic of Iran has launched at the territory of the state of Qatar a total of 151 ballistic missiles, of which 140 were intercepted. A total of 9 cruise missiles, of which a number of were intercepted. A total of 111 drones, of which 91 were intercepted. No casualties have been reported, thanks to the vigilance and the defensive capabilities and the high level of readiness of the Qatari armed forces and air defense. Let us be clear, these attacks by the Islamic Republic of Iran have targeted our sovereign territory, endangered civilian populations, and caused damage to civilian infrastructure in the state of Qatar. These actions are a clear violation of international law and the UN Charter. The state of Qatar have been among the advocates for dialogue with the Islamic Republic of Iran as part of its overall policy for the importance of addressing differences and resolving disputes through peaceful means. However, the continued targeting of our territory by the Islamic Republic of Iran does not reflect good faith and impact deeply the foundation of understanding upon which bilateral relations between our countries have been built. We reiterate our strong condemnation of these attacks and reaffirm our right to respond in accordance with Article 51 of the UN Charter. And finally, our message today is simple and clear. The Security Council must act, fulfill its responsibility. Failure to respond would send a dangerous signal that attacks against uninvolved neighbors carry no consequences. Thank you. Si Katutan sa panawagan na Doha, Qatar at United Nations. Anti gagawon na United I Nations. would like to, of course, reaffirm the statement Akin ta marundoon. Di ba? Siya role to the United Nations at pansansyan so karoon na din tirong mundo, and that is one of the most important role na sa United Nations. Naguntan. Oh, but the council is very quiet. Lalo lang natin, sa ibabaga na Iran, nagbabala ang military command ng Iran na dapat maghanda ang mundo dahil aabot sa $200 kada bariles ang presyo ng langis. Ay paano tulaya? No, unabot at $200 kada bariles so presyo ng langis at interon mundo. Ang tulay nagawad si katayo. Nagkalalo la dyan Pilipinas sa tatong tanagagik aguntan. Kanyan say agmuna total natan iray totoo no wala lari man papanik buying. Pero ang ganon tulay advice ko talagang agyon napugpukan. Pero nananawagan ng grupo ng mga supermarket sa publiko na iwasang mag-panic buying para hindi magdulot ng kakulangan sa supply at posibleng pagtaas sa presyo ng bilihin. Kaya wag kayong magpanik. Magdasal lang kayo. Agauntan. Kapag gumalaw ang presyo ng crudo in any country, I guess, and you import the way we do, talagang gagalaw ang presyo ng lahat ng bilihin. Labor, electricity, fuel. Kapag gumalaw yan, galaw lahat ng presyo at yan sigurado. Sabi ni Stephen Kua, na siya yung presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Kaya ayon kay Kua, dapat planuhin ng mga mamimili ang kanilang pagbili. Huwag bumili ng sobra sa pangangailangan at sundin ang tamang schedule ng pamimili upang maiwasan ng abala sa merkado
at mapanatili ang maayos na daloy ng supply. So sa kwanto, if you want to buy, maybe buy 15% more than what you normally do. You want to be on the safe side, pero don't buy more. 20% or up to 50%, don't buy it up to that kasi hindi naman kailangan. Kaya para we give time for the production, people to come up with more stocks. Kaya wag kayong mag-panic buying. Yan po yung advice ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Yan, okay. Ay, sana magkaroon na ng stability. Stability. Diyan po sa presyo ng crudo. Pero diyan Pilipinas, yan din ang isang panalangin natin, magkaroon na rin ng stability sa gobyerno natin, lalong-lalo na kasi hanggang ngayon, ano nga ba ang katotohanan? We are still searching for the truth. And nothing but the truth. Agaw natateng tanagagik. Kalalod Saryaso nagagawan investigasyon. Nasa Blue Ribbon Committee. At saya, so flood control fiasco, aguntan. At bansa tayong Pilipinas. Nan kapigan man niya agaw, kapanubatan si Senador Mark Bulit at si Senador Panfilo Lacson. Tawalara may tutuputan to ng Senador Marcoleta, akin ta singa agtunalik na susamay sinseridad nasa Blue Ribbon Committee at gagawin dan investigasyon at sahiay so flood control fiasco. Ni nga raman so imbes nga to yalik naan to ng Senador Marcoleta dengalan tayo. Sila po ay nagpahayag ng kanilang mga nalalaman tungkol dito sa malupit na pandarambong sa Kaban ng Bayan. Nabanggit nilang muli ang 30 Tamarin Street sa South Forbes Park. Gayon din ang 14 at 41 Nara Street. Nabanggit din ang opisina ni Saldico sa House of Representatives at bahay daw sa Aguado sa harap ng Malacanang. Kinumpirma rin nila na totoo ang mga inihayag ni Orly Gutesa sa nakalipas na pagdinig ng komite. Bukod pa rito, isa sa mga nagsalitang ex-marines ay tumestigong isinama siya ni Saldico nang magatid daw ng 5 malalaking maleta sa bahay ng Pangulo sa Ilocos Norte. Ayon sa kanyang pahayag, si Congressman Sandro Marcos pa umano ang tumanggap ng pera at ilang oras lamang ang lumipas ay dumating rin daw ang Pangulo at ang unang ginang. Pero ano po ang ginawa ng chairman ng BRC? Sa halip na iharap sa taong bayan at diretsahang tanungin sa kanilang mga pahayag, kahagad na pinag-alinlanganan ang kanilang kredibilidad. Bago pa man masuri ang kanilang salaysay sa harap ng Senado, tila na buo na ang isang konklusyon sa mismong chairman na dapat sana ay siyang magsiyasat nito. Ipinagkibit-balikat na lamang ang kanilang mga salaysay nang hindi man lang binigyan ng oportunidad na sumagot sa mga konklusyon at teorya. Kung ang kanilang mga pahayag ay hindi kapanipaniwala, lalong nararapat na sila'y paharapin sa isang formal at pagdinig upang doon mismo masubok ang kanilang inihayag. Ang chairman po ba ng BRC ang dapat magpasya kung sino ang dapat ipatawag sa pagdinig kung 20 ang bilang ng miyembro ng Blue Ribbon Committee? Nakonsulta po bang isa-isa ang mga miyembro ng BRC? Kinausap po ba, halimbawa, si Senador Bam, si Senador Kiko, si Senadora Risa, Senador Gatchalian? Nagkaroon po ba ng caucus? Nagkaroon po ba ng hearing man lang para pagpasyan po ang napakalaking bagay nito, Mr. President? Mr. President, sila ay matapang na nagsalita at handang tumestigo ayon sa kanilang nakita.
Saksi sila sa kung saan at kanino dinala ang limpak-limpak na perang nakapaloob sa mga maleta, mga kahon at iba pang mga sisidlan na kanilang ginamit. Ano bang patunay pa ang dapat nilang ilabas para lamang sila'y inyong umpisahang pakinggan? O baka gusto nilang ang maleta pa ang magsalita? Hindi raw kapani-paniwala. Sila nga ang inutusang magdala ng pera, Ginoong Pangulo. Kaya ang tanong, ano bang kinakatakutan ng chairman? Ano na po ba ang nangyari sa pagsunod sa ebidensya? O piling ebidensya lamang ba ang susuriin at ipipigat na lamang ang mata sa iba? Ngayon sa Romans 1:18, nahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ng katotohanan. Hanggang kailan po itong tahasang pagharang sa katotohanan, Ginoong Pangulo? Ano na po ba ang nangyari sa makulay na kasaysayan ng Blue Ribbon Committee na sa mahabang panahon ay tiningala at nagsilbing isang bantayog sa pagtukoy at pagtutok sa mga katiwalian at pagdarambong na nagaganap sa ating burokrasya? Inyo na ang presidente ay name drop ni Yusek Bersamin. Hindi ko man lang po nakita yung kanyang katauhan na ipinatawag niyo dito. Samantalang napakalaki ng dapat niyang ipaliwanag sapagkat kayo po ang nagsabi sa pamamagitan ng pagtitiwala ninyo sa ibinigay na testimony ni Yusek Bernardo na niname drop niya ang presidente. 100 billion pesos po pinag-uusapan dito na kung saan ang porsyentong tinanggap nila sang-ayon din sa inyong pagpapahayag ay 8 billion pesos. Nagtataka po kami, ang taong bayan, hindi nyo man lang pinatawag si Yusek Bersamin. Nagtataka din po ako. Alam po ninyo ito. Nakiusap, nagpresenta si ex-Governor Chavit Singson. At inungkahi ko po sa inyo. At ang sabi niyo, sige po, sa susunod na pagdinig natin, ay iimbitahan natin siya. Sapagkat marami raw siyang gustong ibahagi sa ating pagdinig tungkol sa mga project sa Ilocos. Ngunit hindi po niyo tinawag. Yun po yung pinagtataka. Ito po yung gusto ko sanang sagutin ninyo. Sa akin po, wala nang kwenta kahit na ako'y patutsadahan ninyo, na ganito ako, ganito kami, ganyan. Hindi na po mahalaga sa akin yun eh. Ang mahalaga po, Mr. President, ang taong bayan ngayon na naghihintay ng kasagutan sa maraming katanungan nila kung magagawa pa natin na buklatin lahat ang dapat buklatin. Kilalanin kung sino dapat kilalanin. Ang gusto ko pa po sana, Mr. President, sana sagutin po ninyo, Senator Lacson. So kung may papakita po sa akin ng ating kasamahan, Senator Marcoleta, na mayroong isang mention sa affidavit o sa salaysay ni Undersecretary Bernardo na binanggit si Undersecretary Bersamin. Dito tumawag po tayo ng pagdinig at mag-motion siya na ipatawag kung sino man ang gusto niya patawag. Ngayon si Governor Chavit Singson, wala naman po paliwanag. Ano po yung itetestify? Konektado po ba sa issue at hand, which is the flood control projects? Kung konektado po, sana sumulat po siya sa chairman at sinabi niya, ito yung lalamanin ng itetestify o ito yung naka-attach yung draft affidavit ni Governor Chavit Singson. Sino nun ako para tumanggi na ipatawag kung sino man yung resource person? Nagpadala nga siya ng surprise witness, siya lang nakakaalam eh. Sikat po tanatang tanagagi ka, at ang lamay balingaan danon ken. Pero aman sa malinaw ya kakaroon to, ng Senador Marcoleta. O may reaction dito, maganda raw yung feeding program sa Binmalay. Maganda naman sa maganda. Pero alam nyo, para mas genuine, mas tawag nito, mas makatunungan yakwanda tay feeding program. Good morning nga pala kay Mayora. Good morning po, Madam. Maganda po yun, yung feeding program na yan. Pero antayin ng saman, nanunutan ko ay former Mayor Benji Saplanlim to make that feeding program
mas may meaning, mas meaningful. Kasi bakit ka nag-feeding? Kasi may mga malnourished na mga bata in our community ito ha. Now, to make it more meaningful at may maging magandang kahulugan yung feeding program na yan, do it for 120 days, tuloy-tuloy. Uninterrupted, yakwan. Ha? Tuloy-tuloy. Yun yung tinatawag nilang genuine feeding program. At maganda, sa lahat ng barangay, gawin po yan, maganda po yan, 120 days feeding program, sabay-sabay, simultaneously. That will make it more meaningful, yung feeding program na yan. Aliwan sa may nagsinagsi, tayo may nagsinagsi, lagpas agaw, tumbok lamot ya, kwanta mo, kapigang lamot, manggawa lamot ya feeding program, something like that. Pero to make it more meaningful at genuine yung feeding program, purpose ng feeding program ninyo, dapat dire-diretso 120 days. Agauntan, maganda po yun, yung feeding, lalo natin, medyo mahirap sa bilay, tayo, lalo lang sa itatagin na presyo crudo, kailangan natin yan. Pero sana, yung aliwan sa may, kasi no, once in a, halimbawa, once a month or twice a month, anto atatin tanagagi ka, it doesn't make sense. Parang, ang labas nun, para bang, ano yun, pakonsuelo, parang ganon. Of course, hindi yun ang purpose. Alam kong hindi yun ang purpose ni Madam. Ano ha? Pero sabi nga natin, Madam, to make it more meaningful, do it for 120 days. Follow former Mayor BSL. Yung formula niya, ha? Maganda po yun, Madam. Go for it. I, for one, will support that. Pero sana mas genuine, 120 days. Diretso, uninterrupted. Thank you doon sa nag-react ha. Yun ang ating masasabi naman po dyan sa feeding program na yan. Pero nga pala mo lang, may oras sa ating tanagagik. Ang tabihan, susunod ka agad ang number 1 ikapaborito, Joy Baby. Sikaratan sa Saray Balitan Matwa, SBM sa ikabusol na Saray MBTF, managbalite tila tan fake news. Kaulabakan tabi lang mula sa lawas yun na kapaborito, lawas yung Karo, Joseph Kanilang Bakani, JCB. The technical side si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. And because it's Friday, see you on Monday, ha? Dito lamang po sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Whistle. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong.
The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak masarap. Suabe kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, may pa kayo sa ating mga musika. Sa aming